Takbo na! Takbo! Hindi, Manong. Hindi ka namin iiwan dito. Magandang araw, Karine, at maging sa mga tagapakinig ng channel na ang Manlalakbay. Ako po si Dandoy. 54 years old na ako ngayon, nakasalukuyang naninirahan sa probinsya ng Negros. Mayroon na po akong isang anak at isang asawa, at hindi ko na lamang babanggitin ang kanilang pangalan. Ang istoryang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay nangyari noong 1990 sa isang isla na itago niyo na rin sa pangalang Gumon. Matagal ko na sana itong gustong ibahagi sa inyo, ngunit ngayon lamang ako nagkaroon ng lakas. 20 years old ako noon nang mangyari ang kwentong ito. Sa mura kong edad ay nakahiligan ko na ang maglakwatsa kasama ang mga barkadang itago nyo na rin sa pangalang Roy, G-Boy at Edward. Hindi po kami nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa pagiging bulakbol naming apat. Dagdagan pa ng maraming bisyo ay huminto kami. Kaya nagtrabaho na lamang kami para matustusan lamang ang aming bisyo. Ngunit nung mamatay si Itay, ay binawas-bawasan ko na ang mga hindi nakakaayang bagay na palaging ginagawa namin noon ng aking mga barkada. Bagamat ako ang panganay at nakaatang na sa akin ng responsibilidad sa mura kong edad na buhayin ang isa kong kapatid at si inay na palaging nagkakasakit. Nagtatrabaho po ako sa Maynila, mga kalakbay, habang si Roy naman sa Bulacan, at ang dalawang magpinsan naman na sina G-Boy at Edward ay doon sa probinsya ng Tarlac. Ngunit nang magkasakit si inay, ay umuwi muli ako ng probinsya para alagaan ito. Hindi ko pala namalayan na matagal na palang nandirito si Roy galing sa Bulacan. Hindi pa kasi uso nung una ang cellphone o anumang gadgets. Uy, pre! Dumating ka na pala. Kailan lang? Kahapon lang, pare. Nagkasakit kasi si inay Buti na lang umuwi ka. Matagal-tagal ka na kasi ron eh. Saka, miss ko na rin yung bonding natin. Alam mo na. Oo nga ako rin. Teka, di ba umuwi rin ng dalawang magpinsan? Si G-Boy at Edgar? Yun din kasi nabalitaan ko kay inay Oo pare. Nako, ngayon ang dating nila. Mas mabuti pag ganon. Magkakaroon na naman tayo ng panibagong banding. O siya pre, maiwan na kita. Marami pa akong ahasikusin sa bahay. Pagkasabi nun ni Roy, ay tinangungan ko naman siya dahil pauwi na rin ako ng bahay nung sandaling yun. Kinahapunan ay nagulat na lamang ako nang may biglang kumatok ng bahay na sobrang lakas, sanhi ng pagkairita ko. Lintik! Sino ba yan? Ang lakas makakatok Sorry po! Ay, pare! Eto kasing dalawa ang titigas ng ulo. Sinabihan ko na nga sila na huwag gawin yun dahil nandyan na yung inay mo. Imbes na magalit ako sa kanila, ay nginitian ko na lamang nang mapagtantong ang magpinsan pala. Oh, nandito na pala kayo. Ano bang atin? Dating gawi. Miss na namin kayo ni Edgar Ano? Banding tayo bukas? Yung sa isla o ano? Mayroon kasi kaming isla na pinagbabandingan namin noon. Malayo ito sa Kabihasnan at kung biyabiyahin ay aabot kami ng mahigit 2 oras. Sige na. Umalis na lang kayo rito dahil natutulog na nanay ko. Sige, bukas na lang tayo magkita-kita. Sige pare, basta yung pulutan ha. Bilin pa na Jimboy bago tuluyang umalis ng bahay. Pinuntahan ko naman ang kapatid kong si Mariel sa bayan para sabihing bantayan si inay bukas dahil sa pagkakaroon namin ng lakad bukas ng mga katropa ko. Baka kasi maabutan pa kami ng 2 araw o 3 doon sa isla. Sige kuya, pupunta lang ako bukas mga 5:00 ng umaga sa inyo.
pagkatapos kong mag-asikaso dito sa bahay. Sige. Salamat, Mariel. Dalawa lamang kaming magkapatid. Ako ang panganay, habang si Mariel naman ay ang bunso at may asawa na at bumukod na ng sariling pamilya. Matagal nang naulila kami sa ama dahil bigla na lamang itong nawala noong nagpalaot ito sa dagat. Hindi na ito nakauwi pa sa bahay nung gabing yon. Hanggang ngayon, 2 taon na ang nakakalipas. Pagkatapos nun, ay umuwi na ako ng bahay. Inasikaso ko na rin yung mga dadalhin ko sa lakad namin. Nagdala rin ako ng 1 kilong Adidas o mga paa ng manok para gawing pulutan. Sila lamang daw kasi ang bahala sa iinumin. Kinabukasan ay maaga nga akong gumising para maghanda. Kailangan ko kasing ipagluto sa inay ng pagkain bago ako aalis ng bahay. Matagal-tagal pa naman sila, kaya habang naghihintay ako ay mas mainam na rin may ginagawa. Ilang saglit lang ay dumating na rin si Mariel sa bahay. Kuya, ako na lamang dyan. Asikusuhin mo na lang yung mga dadalhin mo sa lakad mo ng mga barkada mo. Ako na lang. Tapos ko naman maasikaso yung mga dadalhin ko. Ilang sandali pa'y nagsidatingan na rin ang mga tropa ko, dahilan para ibiling ko na ng tuluyan ang gawain kay Mariel. O sige, ikaw na bahala kay inay ha. Huwag mo siya pabayaan. Pakainin mo siya at painimin ng gamot. Aalis na ako. Matapos kong magpaalam kay Mariel, ay lumabas na nga ako ng bahay at dala ko na rin ang aking mga gamit. Oh, pare, anong sasakyan natin? May naarkil na ba kayong pump boat? Matik na yan pare. Ako pa ba? Kanino naman pump boat na naarkilan ninyo? Kay Mang Birting pare. Matapos kong marinig ang kanilang sinabi, ay sumakay na nga kami sa pump boat. Ako na lang din ang nagmaneho dahil ako lamang kasi ang may kaalaman nito. Bagamat nung nabubuhay pa si ama, ay sumasama ako sa kanya sa pagpapalaot sa dagat at doon ko yun natutunan lahat. Kaso noong mga panahon na yon, hindi ako sumama sa kanya. Oh, pare, ikaw na bahala dyan ha. Total, dyan ka naman magaling eh. Eh kami, sa baso lang kami magaling. Agad ko namang pinaandar ang makina, saka hinawakan ng timon. Hindi ko na ito binagalan ang pagpapatakbo para makarating kami kaagad sa nasabing isla. Ang islang ito ay pinapalibutan ng malalaking bato sa paligid habang may daanan sa ilalim. Medyo may kasukalang parte nga lang ang islang ito dahil sa dami ng mga malalaking puno at mga matataas na damo. Mga pare, gising na kayo! Narito na tayo! Wika ko sa kanila nang makarating na kami doon. Napabalikwas naman ang mga ito sa pagkakahiga at dali-daling tumayo, saka binuhat ang mga gamit pababa sa sinasakyang bangka. Pare, ang laki ng pinagbago ng isla, no? Ang dami ng malalaking kahoy na tumubo. Tsaka, napakasukal ng tingnan. Oo nga pare, saka nagmumukha na itong creepy. Unlike nung napakaganda nito eh. Ano na? Tara, hanap na tayo ng pwesto para may setup na tong tent. Sumunod naman sila sa aking sinabi, dahilan ng agaran nilang pagbuhat sa kanilang bag, saka humanap ng lugar. Hanggang sa mahinto kami sa isang parteng malayo-layo sa dalampasigan ng dagat. Uy, dito lang ata tayo mga pare. Sumang-ayon naman sila sa aking turan. Inilabas ko na rin ang 2 tent para iset up. Kaming 2 ni Roy sa isang tent, habang sa isang tent naman ay sina Jimboy at Edward. Matapos yun, ay naghanda na kami ng pulutan. Naghanda na rin ako ng kare-karing mga paa ng mga manok, habang ang 3 naman ay nag-iihaw ng mga binili nilang isda sa palengke. Kinahapunan, naglatag na kami ng isang banig para doon mag-inuman. Inilabas ko na rin ang aking mga niluto at inilapag na rin nila ang mga binili nilang alak. Oh, Roy! Buksan mo na yan!
Agad naman itong binuksan ni Roy ng utusan ni Edward. Kinuha ko na rin ang baso para ibigay kay Roy para lagyan ng alak. Makalipas ang 4 na oras ay mga languna ito. Hindi na kasi ako masyadong umiinom kaya hindi ako nalasing. Nagsimula na rin akong humikap dahil bandang 10:00 na yun ng gabi. Ilang saglit pa'y may bigla akong narinig na napakalamig na himig. Ano yun? Anong ano? Yung kanta. Hindi nyo ba naririnig? Pambihira ka naman pare. Wala naman kaming naririnig ah. Baka sa kalasigan mo lang yun, uy. Hindi ako lasing pare. Kita mo naman, di ba? Hindi ako halos umiinom. Huwag niyo naman ako itulad sa inyo. Yung mga hangal sa alak eh. Ito talaga si Dandoy oh. Napaka-defensive. Ikaw nga tong founder namin nun eh. Kung hindi ka lang nagbago eh. Walang naniniwala sa aking narinig dahil sa pag-aakalang lasing ako. Pero hindi talaga ako lasing noong mga sandaling yun dahil nakailang tagay lamang ako. Pero rinig na rinig ko talaga ang himig ng kanta at imposibleng ako lamang ang makakarinig doon dahil sa lakas ba naman ito. Imposible talaga. Roy! Huwag mong gawin yan! Hindi mo alam kung ano nakatira dito sa dagat at sa lugar na ito. Baka may matamaan ka dyan na hindi natin nakikita. Hoy! Mag-ingat ka! Ay! Ang arte mo ngayon pare ha! Di ka naman ganyan nun ha! Saka ikaw nga yung nangunguna sa kalokohan dun eh! Yun na lamang ang narinig ko matapos kong awatin si Roy habang nagbabato sa dagat. Hindi ah! Ako pa rin to! Ang sa akin lang, baka makatama tayo ng mga engkanto o maligno, di ba? Saka hindi rin familiar sa atin ang lugar. Tama na yan pare, matulog na tayo. Gumagabi na oh. Pagkatapos kong masabi yun, ay pumasok na nga kami sa kanya-kanyang tent. Kami ni Roy sa isang tent, habang si Edward at Jimboy ay nasa kabilang tent. Bandang 12:00 ng gabi, narinig kong muli yung himig. Ganun pa rin ito. Nakakarindi ito sa tenga na pakinggan. Nilabas ko ito para sundan kung saan nanggaling. Madilim ang paligid at tanging flashlight lamang ang aking dala. Ngunit hindi ko na lamang yun itinuloy nang makaramdam na ako ng takot nang salubungin ako ng isang malamig na hangin. Gusto ko sanang gisingin sila pero iniisip ko na hindi naman sila maniniwala sa aking sasabihin. Kaya sa halip na sabihin ko, ay natulog na lamang ako. Kinabukasan doon, nagising na lamang kami ni Roy nang marinig namin ang lakas ng pagtawag ni Jimboy kay Edward sa labas ng tent. Agad kaming lumabas ng tent para alamin ang kaganapan. Pare, ano ba nangyari? Bakit mo hinahanap si Edward? Nasaan pala siya? Hindi ko alam eh. Bigla na lamang siya nawala sa higaan paggising ko. Hindi ko rin alam kung nasaan siya. Baka andito lang yun. Baka umiihi lang o tumae sa paligid. Hindi eh. Kagabi kasi, parang namataan ko siyang lumabas ng tent. At hindi ko na namalayan ang kanyang pagbalik dahil tulog na nga ako noon eh. Hindi ako sigurado kung nakabalik ba. Anong oras yun? Mga 12:30 ng gabi siguro yun. Nang pagkarinig ko sa wika ni Jimboy, ay bigla ko na lamang naalala yung himig kagabi. Pareho kasi ng oras nung lumabas si Edward mula sa tent. Teka, naalala niyo yung kanta? Baka may kinalaman yun sa pagkawala ni Edward. Ano bang kantong pinagsasabi mo na naman, Dandoy? Kagabi ka pa. Wala namang naninirahan dito. Tsaka wala ring tao sa islang to. Kita mo naman, di ba? Hindi ko na lamang sila pinilit na maniwala sa akin. Kaya hinanap na lang namin si Edward sa paligid. Naku naman, pare. Nasaan ka na? Ano ba to? 2 araw sa tayo naghahanap pa. Napapagod na ako. Pagod na kami at wala pa kaming agahan noong mga oras na yon. Hanggang sa may makita kaming 2 magagandang dilag sa dalampasigan ng dagat.
Miss, may nakita ba kayong isang lalaki? Paglalarawan pa ni Jimboy sa dalawang dalaga na nakita nila sa tabing dagat. Wala naman po. Tugon naman ng dalawang dilag kay Jimboy bago kami tuluyang umalis doon. Matapos yun ay bumalik na kami sa tent dahil kumakalam na ang aming sikmura. Halos kukurap na rin ang aming malay dahil sa gutom. Wala ba kayong planong umuwi na lang? Malakas kasing kutob ko na may nangyayaring kakaiba sa islang to. Anong umuwi? Kita mo naman, di ba? Nawawala si Edward. Bakit ka uuwi? Sira, hindi ako bulag, hindi rin ako bingi pare. Ang sa akin lang, makaalis na tayo sa nakakatakot na lugar na ito. May nararamdaman akong kakaiba. Duwag ka pala eh. Tsaka masyado kang makasarili. Tama ang hinala ko noon eh. Hindi ka nababagi sa tropang ito. Oy, tama na nga yan. Tumigil nga kayong dalawa. Walang uuwi kahit isa sa atin ngayon. Malalaking alon. Baka malunod tayo niyan sa laot eh. Kaya mas mabuti pang hanapin na lang natin si Edward sa paligid. Kumalma naman ang dalawa matapos kong awatin. Okay, sige. Ito na lang. Mas mabuti pang dito ko na lang Roy sa tent kung napagod ka. At kami na lang ni Jimboy ang bahalang maghanap kay Edward. Tumango naman si Roy. Kaya umalis na kami ni Jimboy para hanapin si Edward. Ngunit halos ginalugad na namin ang buong isla. Pero hindi pa rin namin makita o matagpuan si Edgar. Jimboy, may napansin ka bang kabahayan sa isla? Wala naman pare. Sa katunayan nga napakatahimik ng isla. Pare, pwede ba tayo magpahinga muna kahit saglit? Hinihingal na ako eh. Sige, magpahinga muna tayo rito sandali. Umupo naman kami sa mga damuhan. Pare, kung walang kabahayan, saan nakatira yung dalawang babaeng nakasulubong natin? Diba? Yung napagtanungan natin kaninang umaga? Oo nga no. Pero baka nga may bahay na talaga dito sa isla. Hindi lamang natin nakikita pare. Baka nasa liblib na parte. Matapos yun, ay nagpatuloy na kaming maglakad ni Jimboy para hanapin si Edward. Hanggang sa makaamoy kami ng isang masangsang na amoy, sanhi ng bahagya naming pagtakip sa ilong at bibig. Pare, naamoy mo ba yung naamoy ko? Matapos kong masabi yon, ay napakunot din ng noo si Jimboy. Oo pare, parang amoy ng tao, basangsang. Dali-dali naming sinundan ang amoy hanggang sa mapunta ulit kami sa may tabing dagat kung saan nakita namin doon ang katawan ni Edward. Nanlaki na lamang ang mata ko sa gulat at hindi ako nakapagsalita. Wakwak na ang katawan nito, saka nagkahiwa-hiwalay na ang kamay at paa, pati na rin ang ulo ni Edward. Napasalampak naman sa buhangin si Jimboy, saka niyakap ang nahiwalay na ulo ni Edward. Edward! Magbabayad ang gumawa nito! Umupo rin ako sa buhangin, saka inahagod ang likurang bahagi ng aking kaibigan. Nang pagdating namin, ay siya namang ikinagulat ni Roy sa kanyang nakita. Anong nangyari? Bakit? Hindi na lamang nakapagsalita pa si Roy at napasalampak dito sa buhangin nang makita ang hiwa-hiwalay na katawan ni Edward na nakasilid sa sako. Anong gumawa nito sa kanya? Bakit ganito ang itsura ni Edward? Matapos yun, ay doon na rin namin inilibing ang katawan ng aming kaibigan. Kung wala nga naninirahan dito sa islang ito, sinong gumawa nito kay Edward? Saka sino yung dalawang babaeng nakita natin sa dalampasigan? Hindi na rin nakapagsalita pa ang dalawa dahil sa nangyari kay Edward. Maghahapon na rin yun, kaya sinindihan ko na ang mga kahoy para maglikha ng liwanag sa aming kinaroroonan. Madilim na kasi ang paligid at nagsimula na ring umawit ang mga kuliglig sa mga puno. Lumipas pa ang ilang minuto. Wala pa rin kaimik-imik ang dalawa na nakaupo sa buhangin na tila napakalalim
ng iniisip. Kaya naman, kinuha ko ang mga natirang alak namin kagabi sa loob ng tent para ibigay sa kanila. Roy, Jimboy, eto, may natira pa palang alak kagabi. Kaya inumin niyo muna ito habang nag-aasikaso pa ako ng hapunan natin. Pag-alok ko pa sa dalawa at iniabot ko naman ito agad sa kanila bago ako dumako at bumalik sa aking ginagawa. Kailangan ko pang madaliin ito dahil maglalalim na ang gabi at hindi pa kami nakakain ng hapunan. Ilang sandali pa'y nabuhayan na lamang ang dalawa nang biglang magsidatingan ang dalawang babae na nakita namin kanina sa dalampasigan. Bahagya pa itong napaupo sa kanilang tabi. Kanya-kanyang pares pa nga ang mga ito. Habang ako ay tahimik ko lamang silang pinagmamasdan na may konting distansya sa kinaroroonan nila. Bagamat matagal-tagal pa kasi ang niluluto kong ulam, okay na rin yon para hindi sila mabagot sa paghihintay. Rinig na rinig ko pa nga ang diskarte ni Roy habang nililigawan nito ang isang babae. Gayon din si Jimboy sa isang babae. Hanay pa mga ito ah. Kanin-kanina lang parang binagsakan ng langit. Pero ngayon ang lapad ng mga ngiti. Napatawa na lamang ako sa aking sarili. Saka'y pinagpatuloy ang aking ginagawa. Kanina kasi ay parang wala sa wisyo. Pero nang dumating ang mga babaeng ito, parang nanggigigil na sila. Napakasigla nila at tila walang nangyari. Ilang saglit pa'y naluto na rin ang aking niluluto. Kaya dali ko na itong inilagay sa lalagyan at dumako na roon sa kanilang kinaroroonan na dala ito. Mga pare, kumain na tayo. Nagugutom na kasi ako eh. Mauna ka na pare. Mamamasyal pa kami ni Jacinta. Matapos kong marinig si Roy, ay sumabat din si Jimboy. Ako rin pare. Mauna ka na dahil maglalakad muna kami ni Joanna. Malaki naman ang buwan eh. Saka maliwanag ang daan. Wika pa ng dalawa kong kaibigan. At talatang gustong umiskor sa dalawang dilag. Kaya gusto nilang lumayo. Kaya hinayaan ko na lamang sila. O sige, basta wag lang kayo masyadong lalayo ha. Malalim na ang gabi. Saka hindi pa rin malinaw sa akin yung nangyari kay Edward. Matapos kong masabi yon, ay umalis na nga sila. Dito sa kaliwang banda ay sina Jimboy at ang kanyang bagong nakilalang kasintahan na si Joanna. Habang sa kabilang banda naman ay si Roy at Jacinta. Hindi ko na lamang sila pinansin, kaya kumain na lamang akong mag-isa sa loob ng tent. Tahimik ang gabi at tanging ang maririnig lamang ay mga huni ng mga kuliglig at ang paghampas ng alon sa dalampasigan. Bigla ko na lamang naalala ang araw nung nawala si ama nang magpalaot ito. Naalala ko pa ang pagpapalitan namin ng usapan ni Papa nung araw na yon tungkol sa islang ito. Ang sabi pa nga niya na sa susunod na magpapalaot siya ay pupuntahan niya ang tinutukoy kong isla na siyang pinupuntahan namin ngayon. Pero hindi pa naman sigurado kung yun nga ang pinuntahan niya talaga dahil ang sabi niya lang ay baka pupuntahan niya. May posibilidad na hindi rin niya pinuntahan. Ano bang nangyayari sa iyo, Dandoy? Bakit binabalikan mo na naman ang nangyari sa iyong ama? Ikanalunod ang ikinawala at kinamatay ng iyong ama. At hindi itong islang ito. Saka hindi ka rin sigurado kung pinuntahan ba talaga ito ng iyong tatay. Bulong ko pa sa aking sarili matapos akong nagmuni-muning mag-isa. Dahil sa pagkabagot ay naisipan kong maglakad-lakad sa dalampasigan. Habang binabaybay ko ito'y narinig kong muli ang pagkanta na narinig ko noong mga nakaraang gabi. Bigla na lamang ako natigilan, saka marahang pinakinggan kung saan nagmumula ito. Ngunit hindi ko ito masyadong marinig dahil sa lakas ng hangin, maging ang paghampas ng alon sa dalampasigan. Ngunit hindi ko yun tinigilan at mas lalo ko pa itong binigyan ng pansin hanggang makarating na ako sa pinagmumulan nito. Aswang! Hindi na ako nakapagsalita pa
nang makita ang katawan ni Jimboy na watak-watak sa dalampasigan habang kinakain nito ang mga lamang loob. Nakadapa pa ito sa katawan ni Jimboy habang nagkalat ang dugo sa muka. Pangit ang itsura nito at nakalabas lahat ng ngipin habang may mga kaliskis ang katawan. Dahil sa pagkasindak ay dagli akong napakuha ng isang kahoy na hindi naman gaanong kalakihan sa aking braso. Agad ko itong itinutok sa kanya kahit may distansya ang pagitan sa aking kinaroroonan. Nang sa gayon ay makapaghanda ako kung sakaling lapain niya ako. Ilang sandali pa'y nakarinig muli ako ng pagkanta sa kabilang banda na mas nagpagulantang sa aking kinaroroonan. Roy! Roy! Napasigaw na lamang ako nang wala sa oras nang mapagtanto ang pinagmumulan ng kanta. Balak ko sanang tumakbo papalayo roon para puntahan si Roy. Ngunit natigilan ako nang marinig ko ang sigaw ni Roy papalapit sa akin. Hinihingal ito at halos hindi na maipinta ang muka dahil sa takot. Ang babae! Isang halimaw! Ramdam ko ang takot at kaba sa pinakawalan na salita ni Roy. Napalaki na rin ang kanyang mga mata nang makita ang luray-luray na katawan ni Jimboy sa aming harapan. Dumating na rin ang isang babaeng halimaw na pinagmulan ni Roy kanina. Lumusong ito sa dagat papunta sa kinaroroonan ng isang babae. Matapos yun, ay nagsimula na ring maglikha ng himig ang dalawang halimaw, sanhi ng aking pagtakip sa aking tenga at pagtakip ng aking mata dahil sa nakaririndi itong pakinggan. Nagulat na lamang ako nang ibuka ko ng aking mga mata nang makita si Roy na papalapit doon na tila wala sa sarili. Roy! Wag! Malakas ko pang sigaw, pero parang hindi ako naririnig ito. Kaya nilakasan ko pa ng todo. Pero katulad pa rin ng una, hindi pa rin bumalik ang kanyang katauhan. Kaya patakbo akong lumapit sa kanya habang nakahawak ang dalawang kamay sa magkabilang tenga. Hindi ko rin inalis ang dalawang kamay sa aking tenga. Baka matulad ako kay Roy na mawala sa katauhan. Ilang beses ko na ring sinigawan si Roy sa kanyang tenga upang maulinigan siya, pero wala pa rin. Kaya wala akong ibang magawa kundi pigilan siya gamit ang aking mga paa upang hindi siya makapunta doon. Humiga ako sa kanyang harapan, saka malakas kong kinanlong ang kanyang isang paa sa isa kong paa para mapatid siya. Nakaramdam naman ako ng kaginhawaan nang mapagtantong epektibo ang aking ginawa dahil alam ko na ako mahirapan sa kakapigil kay Roy. Huminga ako ng isang napakalalim para humugot ng enerhiya, saka bumalik muli sa pagpigil kay Roy. Nanlaki na lamang ang mata ko nang makitang papalapit na ang dalawang babae sa aming kinaroroonan. Bigla akong nataranta at naguluhan kung anong uunahin at kung sino ang uunahin ko. Kaya imbis na iwanan ko si Roy, ay nanatili na lamang ako doon. Dahan-dahan na rin itong lumapit sa amin habang nakalabas pa ang matutulis na mga ngipin at kuko habang patuloy na lumilikha ng isang nakaririnding himig. Kaya hindi ko na lamang yung pinansin at ipinikit ko na lamang ang mga mata ko at hinintay na mayroong sasaklolo sa amin. Makalipas ang ilang minuto, tumahimik ang paligid at nawala ang likhang ingay ng mga halimaw na babae kanina. Naulinigan na rin si Roy, sanhi ng pagkagulat niya nang makita ako sa kanyang harapan habang pinipigilan siya. Ibinaling ko naman ang mata sa kinaroroonan ng dalawang halimaw kanina. Takbo na! Takbo! Yun na lamang ang sunod-sunod kong narinig nang alisin ko na ang dalawang kamay na nakatakip sa aking tenga. Nakita ko rin kung paano kinalaban ng isang matanda ang dalawang babaeng halimaw gamit ang hawak nitong latigo sa kamay. Kahit natatakot at nanginginig kami ni Roy, lumapit pa rin kami doon habang may bitbit na mga kahoy.
Sa aming nakitaan namin ng kasanayan ang matanda sa pakikipaglaban sa dalawang halimaw. "Kumuha kayo ng sulo at sindihan nyo! Bilisan nyo!" Nang marinig namin yon, ay dali-dali kaming humanap ng mga tuyong mga dahon para sindihan ito. Nang makahanap kami, ay mabilis naming tinungo ang kinaroroonan ng matanda, saka inaabot sa kanya ang sulo. Inilapit niya ito sa mukha ng dalawang halimaw para hindi ito makalapit sa amin. "Ngayon, kunin niyo ang sibat sa aking bangka! Bilisan niyo! Takbo!" Kaya dali-dali kaming tumakbo ni Roy papunta sa kanyang bangka. Nung mga sandaling yon, hindi pa namin alam kung saan nakapwesto ang kanyang bangka. Pero kalaunay, natuntun naman namin ito. Agad namin kinuha ang sibat, saka agad bumalik doon. "Heto na po, Manong! Anong gagawin namin dito?" "Heto, kayo ang hahawak nitong sulo at ituon nyo lamang sa kanilang mga mata nang sa gayon ay hindi ito makakita." Nang marinig namin yun ni Roy, ay yun nga ang aming ginawa. Itinutok namin ito sa mata ng dalawang halimaw, habang ang matanda naman ay may hinugot na isang botelya sa kanyang bulsa at ipinahid ito sa dulo ng sibat ang laman nito. Yun daw ay isang lana ng isang babaylan. "Huwag niyong hayaang makakita ang halimaw. Siguraduhin niyong nakatuon ang apoy sa kanilang mga mata." Paalala pa sa amin ng matanda bago ginawa ang kanyang plano. Kaya tinuunan namin ito ng pansin upang maging matagumpay ang plano ng matanda. Naghintay muna ng pagkakataon ng matanda bago sinaksak ang halimaw sa sibat na may bahid na langis ng babaylan. Nagulat naman kami ni Roy nang bumagsak ito sa buhangin nang tamaan ng sibat habang namimilipit sa sakit, sanhi ng pagsugod ng isang halimaw. Dahilan ng pagbagsak ni Roy sa buhangin nang atakihin siya nito. Akma na sanang lalapain si Roy ng halimaw, subalit natigilan ito nang masaksak ng matanda ng sibat ang kanyang likuran. Gumulong ang halimaw sa buhangin. Ngunit hindi pa rin doon nagtatapos dahil buhay pa nga ito. Kaya naman hindi ito tinigilan ng matanda sa paghampas ng latigo hanggang sa manghina na ito, bago tuluyang sinaksak ulit ng sibat ng matanda. Doon ay tuluyan nang nabawian ng buhay ang dalawang halimaw. Matapos yon, ay sinunog ng matanda ang kanilang katawan bago kami umalis doon. "Mapalad kayo, iho! Naabutan ko pa kayo. Kung hindi, nabiktima na kayo ng mga babaeng ito. Gamit lamang ang kanilang himig ay kaya nilang kontrolin ang inyong pag-iisip. Maging ang kanilang kagandahan ay kaya nilang linlingin kayo para maniwala. Sa totoo lang po, Manong, may nabiktima po ang mga halimaw na yun sa dalawa naming kasamahan. At maraming salamat talaga dahil dumating kayo. Ay, ako nga pala si Boy. Isa akong mangingisda at albularyo. Madalas akong nangingisda rito at marami na rin akong natulungan na mangingisda mula sa mga babaeng yon. At ngayon ko lamang muling naengkwentro ang mga halimaw na yon dahil kabilugan ngayon ng buwan. Tuwing kabilugan ng buwan sila lumalabas at naghahasik ng lagim. Ako nga po pala si Dandoy, Mang Boy, at kasama ko si Roy. Simula dati pa, nakahiligan na namin pumunta rito sa islang ito. At ngayon lamang kami nakabalik at hindi namin alam na may nakatira palang halimaw rito. Sige, sasamahan ko na lamang kayo rito matulog ngayong gabi at bukas na lamang kayo uuwi sa inyong mga bahay. Sinamahan na kami ni Mang Boy doon sa isla nung gabing yon para na rin masiguro ang aming kaligtasan. Kinabukasan nun, umuwi na kami ni Roy sa aming kanya-kanyang tahanan habang si Manong Boy naman ay umuwi na rin. Umuwi kami ni Roy na mabigat ang aming puso dahil nabawasan kami ng dalawang kaibigan. Subalit, isang masakit na paalala at aral para hindi na kami basta-bastang mapahamak sa susunod na pupuntahang lugar. Wakas.
Nakahanda ka bang gawin ng lahat para sa pag-ibig? Paano kung dahil sa iyong ipinaglalaban na pagmamahal, ang kapalit ay maging alagad ka ng kadiliman? Nakahanda ka bang tangkilikin ang kasamaan para lang sa pag-ibig na iyong inaasam-asam? Tunghayan natin ang pakikipagsapalaran ni Raymond na piniling maging isang alagad ng kadiliman upang makasama ang babaeng kanyang minamahal. Isang magandang araw sa inyo, Sir Froy at Karine, pati na rin sa mga tagapakinig ninyong patuloy na sumusuporta sa inyong channel. Samahan ninyo akong sariwain ang hindi ko malilimutang kwento na naganap sa taong 1975. Ako si Raymond, 27 taong gulang na nakatira sa medyo liblib na lugar ng Zambales. Bata pa lamang ako ay hindi na bago sa akin ang tungkol sa mga kwentong aswang at iba pang uri ng mga alagad ng kadiliman. Ngunit ito ay ginagawang panakot lang para sa akin ng mga matatanda at kwentuhan sa tuwing may pagtitipon tulad ng inuman at iba pa. Sa katunayan, tumanda na lang ako ng ganito, ngunit hindi naman ako nakakakita ng mga ganitong uri at ang lahat ng mga ganitong nilalang ng kadiliman ay bulong-bulungan lamang at mga kwento, ngunit walang matibay na patunay at mga ebidensya, kaya para sa akin ay hindi ito totoo. Ako kasi ang klase ng tao na kapag hindi pa nakikita ng dalawa kong mga mata, ay hindi ako maniniwala basta-basta. Dahil sa ganong mga isipan, ay hindi ako natatakot sa mga lamang lupa, engkanto at mga aswang, sapagkat hindi ako naniniwala at hindi ako natatakot na umuwi kahit gabi o sobrang madilim. Aaminin kong minsan umuwi ako ng gabing-gabi galing sa aking mga kaibigan. May naririnig akong mga ingay o pagaspas mula sa mga kahoy at mga talahib. Ngunit para sa akin, mga galang hayop lamang ang naroroon. Mga ganong paniniwala at isipan, kahit albularyo o antingerong sinasabi nila, hindi ako naniniwala. Ngunit ang lahat ng ito ay nagbago sa aking paniniwala nang minsang ako na mismo ang nakaranas ng mga kakaibang karanasan. Halos hindi ko mapaniwalaang totoo pala ang lahat ng yon at umiiral kasama nating naninirahan na maaaring nasa paligid lang natin at nakakasalamuha. Sa edad kong 27 ay hindi ko pa naranasan ang umibig o magkaroon ng sinisinta dahil sa aking pagiging pihikan sa mga babae. Dagdagan pa ng pagiging torpe ko sa tuwing may nagkakagusto sa akin. Simpleng tao lang ako, ngunit may angking kakisigan at magandang pangangatawan. Maliban doon, maputi, matangkad, na siyang nakakadagdag sa pagiging gwapo ko. Maniwala kayo o hindi, mga kababaihan na mismo ang kusang lumalapit sa akin at nagpapapansin, ngunit binabaliwala ko lang ang ganong uri ng mga babae. Ayaw ko kasi sa mga ganong babae, yung tipong agresibo na siya pa ang unang gumagawa ng pagpapapansin upang magustuhan. Para sa akin kasi, malandi at madaling makuha ang ganong uri ng mga babae. Katunayan, masaya ako sa pagiging single ko at kontento. Kaso nga lang, masyado akong binibiro ng mga kaibigan ko. Ako ang pinupulutan ng mga ito sa tuwing nagkikita kami at nagiinuman. Bandang hapon pagkatapos ng aming mga gawain, ay nagkayayaan kami ng mga kaibigan ko upang mag-inuman. Nagkukwentuhan kami ng kung ano-ano habang kami ay naglalakad patungo sa lugar ng aming pag-iinuman. At biglang nagsalita si Tikboy.
Oy, Raymond! Bakit hanggang ngayon wala kang syota? Bakla ka siguro, no? Sambit ng kaibigan ko sa akin. Nagtawanan naman sila nang marinig nila ang biro ng kaibigan ko. Ako? Bakla pre? Wala lang talagang mga babae ang pasok sa panlasa ko. Kaya ganoon. Sagot ko naman dito upang hindi mapaiya sa ibang tao na nasa paligid. Medyo namumula na kasi ako sa biro ni Tikboy. Kaya iniba nila ang kanilang usapan upang hindi na mabaling sa akin. Baka magkaroon pa ng gulo at hindi pagkakaunawaan. Sa ginawa ng mga kasamahan ko, natapos naman namin ang inuman na walang nangyaring hindi maganda. Nang pauwi na ako, ay tulad ng dati, pasuray-suray na naman sa daanan na pakanta-kanta pa. Habang ako'y naglalakad sa sobrang kalasingan, ay may nakabangga akong babae. Dahil din siguro sa kakamadali nito, ay hindi niya ako napansin at nagkalat sa daan ang kanyang mga gamit na dala. Dahil sa mga nangyari, ay agad akong yumuko at kahit nahihilo, ay pinilit ko pa rin siyang tulungan na damputin sa lupa ang mga nagkalat na mga gamit niya. Nang abala kaming dalawa sa pagdampot ng mga gamit niya, ay puro ako hingi ng paumanhin. Nang tignan ko ang babaeng yun, ay nakita ko siya na pilit tinatakpan ng kanyang ilong upang hindi niya maamoy ang alak sa akin. Kaya natawa ko sa ginawa niya at patuloy lang sa paghingi ng paumanhin. Dala ng aking kalasingan at pagkahilo ay medyo nawawala ako sa aking sarili. Kaya kung ano-ano na lang ang aking mga sinasabi sa kanya na biro. Napapansin ko, mas naging makulit na ako ng mga sandaling yon. Sa aking ginawa, nakapalagayan ko ng loob ang babaeng yon. At sa pagkakataon na yon, nakikita ko rin siya na sumasabay sa mga biro ko. Nakikipagtawanan at nakikipag-usap na siya. At hindi niya tinatakpan ng kanyang ilong, kaya mas nawala ang hiya ko sa kanya. Ilang minuto pa ang nagdaan, ay natapos na nga naming mailigpit ang mga gamit niyang nagkalat sa lupa. Kaya pagkatapos niya magpasalamat, ay nagpatuloy na siya sa paglalakad. Lumipas pa nga ang halos isang oras. Nakarating na rin ako sa bahay at walang pag-alinlangang humiga na ako sa sobrang pagkahilo. Nang magising na nga ako kinabukasan, ay natagpuan ko ang aking sarili na sa may bandang pintuan lang pala ako nakatulog at hindi man lang ako umabot sa kwarto ko. Napapailing na lang ako habang natatawa. Akala ko nasa kwarto ako nahiga dahil ang sarap ng tulog ko. Pagtingin ko ng orasan ay mag-aalas 7 na ng umaga, kaya nagmadali na ako nagluto at naligo para pumunta na kaagad sa aking sinasaka upang maaga kong matapos ang pagtatanim ko ng palay. Maghapon nga akong naging abala sa pagtatanim sa bukid, ngunit ng bandang tanghali na ay umahon na muna ako sa palayan upang kumain ng tanghalian at makapagpahinga na rin. Natapos nga ako sa pananghalian ko at nahiga muna sa malikang kubo upang makapagpahinga. Nang mahiga na nga ako, parang may naririnig akong yapak ng taong papalapit sa kubo ko. Nagtaka naman ako kasi wala naman akong inaasahang kaibigan o kamag-anak na pupuntahan ako sa kubo, kaya bumangon ako at nag-usisa. Pagtingin ko sa labas ng kubo, may nakita kong isang magandang babae. Kahit malayo pa lang ito, ay nakita ko nang nakatingin ito sa akin na nakangiti. Nang malapit na nga ito, ay masaya itong bumati sa akin at may iniabot. "Hello Raymond! Pasensya ka na ha. Alam ko nagambala kita. Ibabalik ko lang para sa itong naiwanan mong gamit kagabi." Sabay abot sa akin ng wallet ko. Kaya pinatuloy ko muna siya sa kubo upang makaupo. Habang kami nagkukwentuhan, nalaman ko na Carlota ang pangalan niya. At 24 years old na siya. Nakatira daw ito sa dulong bahagi ng aming baryo. Masayang kakwentuhan nga si Carlota at magaan ito kausap. Sa katunayan,
Hindi ko na namalayan na may tatapusin pa pala ako. Pero isinantabi ko na muna dahil nawiwili akong kakwentuhan ito. Puro tawanan at biruan nga ang nangyari hanggang sa nagpaalam na ito sa akin. Lubos naman na pasasalamat ko sa pagsauli niya ng wallet ko at sa oras niya upang makipagkwentuhan sa akin. Nang makaalis na si Carlota, ay nagpatuloy ako sa aking pagtatrabaho at habang nagtatanim ako, hindi ko mapigilan na isipin siya. Hindi ko alam, pero parang nangungulila ako agad sa kanya. Gustong-gusto kong makita ang mainhin niyang pagkilos at palaging nakangiti sa akin. Ang ganda ring tingnan ng kanyang magandang muka at nangungusap ng mga labi at mapupungay na mata niya. Hindi ko alam pero sa pagkakataon na ito, tila may kakaiba akong nararamdaman sa kanya. Halos siya lang ang tanging kong iniisip ng mga oras na yon. Dahil sa aking kilos at nararamdaman, naiisip ko, ito na ba yung tinatawag nilang pag-ibig? Natatawa naman ako sa aking sarili, baka nahihibang lang ako. Lumipas pa ang mga araw, nagpatuloy lang ako sa pagtatanim sa bukid hanggang sa maalala ko na naman si Carlota. Kumusta na kaya si Carlota? Pag-aalala ko dito. Kaya naisip ko na mamayang hapon, pagkatapos ko sa trabaho ko sa bukid, ay pupuntahan ko ang bahay niya na itinuro niya nung nakaraan. Sa aking mga plano, ay hindi ko na mahintay pa ang alas 6 ng gabi. Kaya alas 3 pa lang ng hapon, ay umuwi na ako upang makapaghanda sa pagbisita sa bahay ni Carlota. Pagdating ko sa bahay, nagpahinga muna ako at pagkatapos ay naligo na rin ako para mas malinis akong tingnan. Sinuot ko ang pang-pogi points kong kasuotan at naglagay ng pabango at nung sa tingin ko'y okay na ako, tumungo na ako sa bahay nila. Sa paglalakad ko, nakasalubong ko ang kaibigan kong si Tikboy. Kaya nagtaka ito dahil sa pormahan ko raw, mukha raw akong aakyat ng ligaw. Uy, pre! Saan napunta mo? Bis na bis ka ata ngayon ah! Nang marinig ko ang kanyang tanong, ay walang pag-aalangan akong sumagot. Diyan lang sa unahan pre, sa bandang dulo ng baryo natin kasi pupunta ako sa babaeng kaibigan ko. Nakita kong medyo nagulat siya sa sinabi ko. Kaya tinanong ko siya kung bakit ganun na lang ang naging reaksyon niya. At sinabi niya sa akin na wala naman daw siya nakikita mga bahay doon dahil matataas na talahib at masukal na kakahuyan ang naroroon. Kaya sinabi ko na lang na baka hindi niya lang masyado napansin at sa mga talahib siya nakatuon. Kaya hindi niya nakitang may bahay roon na nakatayo. Pagkasabi ko noon sa kanya, nagpatuloy na lang ako sa paglalakad dahil iniisip ko na baka hindi nga niya napansin na may bahay roon. Malapit na ako sa labasan ng aming baryo at kahit ako ay nagulat rin sa nasaksihan dahil puro talahiban nga at masukal na kagubatan ang tumambad sa aking paningin. Kaya lubos akong nadismaya dahil iniisip ko na baka pinagdalaroon lang ako ni Carlota at doon niya itinuro ang bahay nila upang hindi ko siya mapuntahan. Dahil sa mga nangyari, umuwi akong matamlay at walang ganang kumain ng hapunan. Nagkape na lang ako at nagtinapay saka natulog na. Kinabukasan, maaga akong nagising upang pumunta ng bukid at habang nasa paglalakad ako ay may sumisitsit sa aking likuran. Kaya walang pag-aatubiling lumingon ako at nakita ko nga uli si Carlota na ubod ng tamis ang pagkakangiti nito sa akin. Nang malapit na nga ito ay kinumusta ako at sinabi na kaarawan niya raw ngayon kaya talagang maaga niya akong pinuntahan upang imbitahan sa kanila dahil may kaunting handaang magaganap. Narinig ko ang pag-imbita nito sa akin
Kaya sa kagustuhan ko ring malaman yung lugar na itinuro niya ay kung doon ba talaga ang bahay nila. Kaya nagmadali akong sumang-ayon. Nang marinig niya ang pagsang-ayon ko sa kanyang imbitasyon, ay ngumiti siya ulit ng ubod tamis at nagpasalamat. Nagpatuloy na nga kami sa paglalakad papunta sa kanila at ako naman ay isinantabi ko na muna ang bukid. Iniisip ko na ipagpaliban na lang muna ang pagtatrabaho ko upang makapunta sa bahay ni Carlota. Narating na nga namin ang labasan ng baryo ay doon ko na siya tinanong dahil katulad ng unang pagpunta ko rito, wala rin akong nakikitang bahay. Bagkus, puro talahiban at masukal na kagubatan ang naroroon. Carlota, saan ba dito ang bahay niyo? Puro talahiban na kasi dito banda. Tumingin lang ito sa akin at kumiti. Nagpatuloy lang ito sa paglalakad sa nagtataasang talahiban. Sinabihan niya lang ako na sumunod at huwag raw ako matatakot dahil andyan naman daw siya at hindi niya ako pababayaan. Dahil sa kanyang mga sinabi, sumunod naman ako kahit na sa tingin ko'y walang kasiguraduhan kung may bahay ba talaga roon. Ang nasa isip ko, hindi naman siguro yun magpapakabagod pumunta ron upang biruin lang ako. Sa aming patuloy na pagdalakad sa nagtataasang talahiban at masusukal na kagubatan, ay may unti-unti akong natatanaw na mga kabahayan. Kung hindi ako nagkakamali, isang maliit na sityo. Nang makarating nga kami, ay tumungo kami sa medyo may kalakihang bahay, kung saan nasa gitna ito ng napapalibutan ng mga maliliit na bahay. Nagulat pa nga ako dahil hindi ko lubos maisip na may sityo pala dito sa labas ng aming baryo. Ngunit masyado itong tago at kahit mga kababaryo ko, hindi alam na may mga taong nakatira dito. Napansin ko pa na halos lahat na makakasalubong naming mga tao ay nagbibigay ng paggalang kay Carlota. Kaya ganun na lang ang aking pagtataka kung bakit ganun ang ipinapakita nilang respeto dito. Dahil sa aking mga iniisip, ay hindi ko na namalayan na narating na pala namin ang pintuan ng bahay ni Carlota. Kaya nang magsalita ito, ay nabigla ako dahil malayo ang aking iniisip. Raymond, tuloy ka. Huwag kang mahiya ah. Sabi nito sa akin at tumango naman ako bilang pagsang-ayon dito. At na makapasok na nga kami, ay magalang naman akong bumati sa mga magulang ni Carlota. At masaya naman ako nitong kinamayan bilang tugon. Nang makaupo na nga ako, ay iginala ko ang paningin ko sa buong paligid at nakita kong marami din pala mga bisita sa kaarawan ni Carlota. Napaisip tuloy ako na may ganun palang karaming mga tao sa maliit na sityo. Kung tutuusin, sa dami ng mga bisita nila, halos pwede mo nang sabihing baryo ang lugar na yon at hindi sityo sa dami ng mga tao. Maya-maya'y lumapit sa akin si Carlota at masaya niyang iniabot sa akin ng mga prutas. Nagtaka naman ako dahil nakita ko ang daming masasarap na putahe sa kanilang hapagkainan. Tapos, prutas lang ang kanyang ibinigay sa akin. Kaya inisip ko, ang damot pala nitong nag-aya pa sa akin. Hindi ko na lang ipinahalata sa kanya at nagpasalamat pa rin ako at kinain ang prutas na bigay niya. Alam ko naman na alam niyang nagtataka ako kung bakit yun lang ang inabot niya. Pero hindi niya ito pinansin. Natapos na nga ako sa pagkain, ay niyaya niya muna akong lumabas upang malibot namin ang kanilang sityo. Sumang-ayon naman ako sa gusto niya dahil interesado rin ako na malibot ang natatagong sityo nila at kung ano pa ang mayroon dito. Sa aming paglilibot ay lubos akong namangha dahil ang inaakala kong talahiban at masukal na kagubatan ay mayroon palang nakatagong malaparaisong lugar sa loob nun. Nagtataka rin ako dahil halos lahat ng nakakasalubong namin ay magalang na yumuyo ko kay Carlota.
Pero binaliwala ko na lang yun dahil mas natutuon ang aking paningin sa ganda ng paligid sa kanilang sitio. Nang magbabandang hapon na, ay inihatid na ako ni Carlota sa aming baryo at sinabihan na kung maaari isikreto ko muna ang aking mga nakita at natuklasan dahil ayaw nilang may ibang makakaalam sa kanilang tirahan dahil umiiwas umano sila sa gulo at hindi pagkakaunawaan. Sumang-ayon naman ako dahil nakikita ko naman ang lubos niyang pakiusap sa akin. Nang makarating na nga ako ng bahay, ay nagmadali akong nagluto dahil halos maghapon din akong hindi nakakain ng maayos at puro prutas lang ang tanging ibinibigay ni Carlota. Kahit na may mga masasarap namang mga karneng niluto sa kanilang hapagkainan. Hindi na muna ako nagpalit ng damit dahil inuna ko na muna ang makakain ko dahil sa nagugutom na nga ako. Nang makapagluto na nga ako ng kanin, ay nagmadali na rin akong nagluto ng tuyo at kumain. Nang mabusog na nga ako, ay saka ako napabuntong hininga at nasabing, "Ayos na handaan yun ah. Sobrang nagutom ako." Natatawa kong bulong dahil hindi ko talaga maisip na ganon ang pagdadaanan ko. Lumipas pa ang mga araw at nagpatuloy pa ako sa aking pagtatrabaho sa bukid hanggang sa matapos na nga ako sa aking pagtatanim ng palay at sa wakas makakapagpahinga na rin ako. Isang araw, dinalaw ako ng aking mga kaibigan at nagyaya ng inuman ng mga ito. Kaya pumayag naman ako dahil nakakahiya naman kung tatanggi ako, lalo pat ako pa ang pinuntahan. Bumili na nga ng alak ang mga kaibigan ko, kaya ako naman nag-ihaw ng manok na alaga ko upang maging pulutan namin. Nang may handa na nga namin ang pakiinuman namin, ay nagsimula na nga kaming magsaya ng aking mga kaibigan. Walang tigil sa palitan ng kwentuhan hanggang sa lumipas pa ang mga oras. At napapansin kong mga lasing na rin ang mga ito. Habang masaya kaming nagiinuman, ay naikwento ng isa naming kaibigan ang tungkol sa mga aswang at nasabi pa nito na nakaraan lang daw may biniktima ang mga ito sa aming baryo. Natawa naman ako dahil sa hindi naman talaga ako naniniwala sa mga aswang. "Ano ba yan pre? Kwentong pambata naman yung mga pinagsasabi mo eh." Natatawa kong sabi dito. Ngunit nang tumingin ako sa mga kasamahan ko'y nagulat sila dahil hindi ko daw ba narinig ang mga usap-usapang pang-aatake ng mga aswang. Nanahimik na lang ako habang nakikinig sa mga kwento ng mga kasamahan ko tungkol sa mga aswang. Alam kong hindi ako naniniwala sa mga ganong uri ng nilalang. Kaya naisip ko na tuklasin kung totoo ba talaga ang mga aswang at kung totoo bang umiira lang mga ito. Nang matapos ang aming inuman, ay umuwi na nga ang aking mga kaibigan. Habang ako naman ay nakahiga sa aking kwarto dahil lasing na rin ako buhat sa dami ng alak na nainom namin. Habang nagpapahinga ako, ay may narinig akong kumakatok sa pinto. Kaya kahit napasuray-suray ako, ay pinilit kong puntahan ang pintuan upang pagbuksan kung sino ang kumakatok na panauhin. Akala ko'y kaibigan ko lang na bumalik dahil may nakalimutan. Ngunit nang buksan ko ang pintuan, ay tumambad sa aking paningin si Carlota at masayang nakangiti sa akin. Nang makita ko nga siya, ay kinumusta ko ito at pinapasok ng bahay. Dahil sa dami ng nainom ko, ay nasusuka ako at nahihilo. Kaya nang makita ko ni Carlota na sobrang kalasingan ko'y inalalayan niya ako papunta sa aking salid. Iminulat ko ang aking mga mata. May naamoy akong masarap na niluluto, kaya pinilit kong bumangon kahit medyo nahihilo pa ako. Nang makalabas na ako ng aking silid, ay may nakikita akong babaeng sobrang abala nito sa pagluluto sa kusina. Kaya nang lumingin ito sa akin, ay nagsabi ng, "Raymond, gising ka na pala. Tamang-tama. Luto na itong niluto ko para sa'yo." Sambit nito habang masayang nakangiti sa akin.
Umupo naman ako sa lamesa at nagsandok siya ng pagkain. Pasensya ka na ha. Nangialam na ako sa kusina mo. Sabi nito upang humingi ng dispensa sa kanyang ginawa. Sinabi ko naman na walang problema. Mabuting at pinagluto niya pa ako. Naabala ko tuloy siya. Kumain na nga ako at ang sarap ng pagkakaluto ni Carlota. Kaya niyaya ko na rin siyang kumain at masaya nga kaming kumain at dahil sa sobrang sarap ng luto niya ay naparami ako ng pagkain dahilan upang mas natuwa siya sa akin. Carlota, ang galing mo palang magluto. Salamat sa pag-aasikaso mo sa akin ha. Naabala pa tuloy kita. Ginantihan lang ako nito ng matamis na ngiti habang namumungay ang mga mata. Kaya nakaramdam ako ng tila kuryente at kakaibang pakiramdam. Pakiwari ko, nagugustuhan ko na si Carlota. Siya kasi ang klase ng babae na tipo ko. Bukod sa angking ganda at hinhin nito, sobrang bait pa at ang lambing kong magsalita. Sa tingin ko kahit mga kaibigan ko ang makakita, ay siguradong magkakagusto ang mga ito kay Carlota. Kaya medyo nakaramdam ako ng selos. Kaya napagpasyahan kong maging malapit pa dito upang makuha ko pa ang kanyang loob. Kinabukasan, maaga akong pumunta ng bukid upang tingnan ang aking palayan at kumuha na rin ng saging at mga kamote. Naisip ko kasi nadalhan sila Carlota ng saging at kamote bilang pasasalamat na rin sa ginawa nito sa akin. Bandang 4:00 ng hapon, nang nilakbay ko nga ang labasan ng aming baryo at tinuntun ang maliit na sityo nila. Hindi naman ako nahirapan na makita ang maliit nilang sityo. At nang makapasok na nga ako rito, ay nagulat ako dahil yung mga taong nakakasalubong ko, nagbibigay ng paggalang at yumuyuko sa akin. Pakiramdam ko tuloy, nasa mataas akong katungkulan o mayaman upang pakitaan ng ganong respeto at paggalang. Habang patuloy ako sa paglalakad, ay may nakasalubong akong binata sa kanilang sityo at nagpakilala akong kaibigan ni Carlota. Magalang itong bumati sabay yuko ng ulo nito, pagpapakita ng paggalang sa akin. Kahit ako'y nagtataka sa ganong pagpapakita ng mga tao roon, ay binaliwala ko na lamang. Iniisip ko na baka ganoon talaga sila bumati at magpakita ng paggalang sa kanilang mga panauhin. Sinamahan nga ako ng lalaking yon patungo sa bahay nila Carlota at nang makapasok na ako ay buong galang akong bumati sa mga magulang nito, sabay abot ng aking mga dalang saging at kamote. Malugod namang tinanggap ng mga ito ang dala ko at nagpasalamat sa akin. Pinaupo naman nila ako at masayang nakipagkwentuhan sa mga ito. Maya-maya pa'y lumabas na nga si Carlota sa kanyang silid at halos hindi makapaniwala nang makita ako nito. Simula ng araw na yon, madalas na nga akong pumunta sa sityo nila at kung minsan naman si Carlota ang bumibisita sa bahay. Halos araw-araw ko na nga siyang nakakasama at kahit sa pagpunta ko sa bukid ay sinasama ko siya. Alam ko at nararamdaman kong mahal ko na siya. Kaya hindi na ako nagsayang pa ng panahon at ipinagtapat ko sa kanya ang aking nararamdamang pag-ibig. Alam ko na mahal din ako ni Carlota. Kaya nagulat ako sa sinabi niya na ayos lang ba na wag akong magmadali upang makilala pa namin ang isa't isa. Kaya pumayag naman ako dahil malinis naman ang aking hangarin. Lumipas pa ang mga araw, ngunit naging madalang ang pagbisita nito sa akin sa bahay. Kaya nagtaka na ako. Naisip kong bisitahin siya sa kanila upang malaman ko rin kung bakit hindi na siya gaanong bumibisita sa bahay. Kinahapunan, pumunta na nga ako sa kanilang sityo upang bumisita sa kanya. Nang marating ko na nga ang kanilang bahay, ay malugod naman akong pinapasok ng kanyang mga magulang. Tulad ng dati, kumustahan at kwentuhan hanggang sa
Pinatawag na nga si Carlota ng kanyang mga magulang. Nang tumungo na nga ito sa sala ng bahay nila, ay nakita kong medyo malungkot ang kanyang muka. Kaya upang makapag-usap kami ng maayos, ay ipinagpaalam ko muna siya sa kanyang mga magulang at pumayag naman ang mga ito. Lumabas na kami at naghanap ng lugar kung saan komportable sa aming pag-uusap. Nanibago ko rito dahil tahimik lang ito at hindi ngumingiti. Carlota, may problema ka ba? Ngunit tahimik pa rin ito. Kaya sinabi ko rito na kung ang pinoproblema niya ay tungkol sa amin at sa panliligaw ko, ay huwag niyang alalahanin dahil handa akong maghintay hanggang sa maging handa na siya. Humarap siya sa akin at nakita ko sa kanyang mga mata ang pagtulo ng mga luha nito. Carlota, pasensya ka na kung may nasabi akong masama o hindi. Mahal kita, Raymond. Mahal na mahal. Hindi ko na natapos pa ang sasabihin ko dahil nabigla ako sa kanyang sinabi at mabilis niya akong niyakap habang umiiyak. Nagtaka naman ako dahil bakit siya umiiyak kung mahal niya ako? Yun na nga ang gusto ko, ang maging kami, sabi ko sa kanya. Nang medyo nahimasmasan na siya, ay nagsalita siya sa akin kung mahal ko ba raw siya talaga dahil siya raw ay mahal na mahal niya ako at mamamatay siya kung mawawala ako. Dahil sa narinig ko'y sumagot naman ako ng oo dahil totoo naman talagang mahal ko siya. Mahal mo ba ako? Kahit aswang ako? Sambit nito sa akin. Natawa naman ako dahil akala ko biro niya lang yun. Hanggang sa ipinagtapat niya pa sa akin ang lahat-lahat, ang tungkol sa kanilang lahing bangkilan at pagiging pinuno ng kanyang ama. Sinabi niya pa sa akin na yun ang dahilan kung bakit ako nagtataka na sobra na lang ang ipinapakitang paggalang ng mga kasama niya sa kanila. Maging sa akin, dahil sila raw ang namumuno rito at siya raw ay prinsesa sa kanilang lahi. Alam mo, Carlota, hindi ako naniniwala sa sabi-sabi lang. Tugon ko pa rito, kahit na nakikita kong seryoso ito sa pagsasabi sa akin. Ayon pa sa kanya, matagal niya na akong minahal. Ngunit ito ang dahilan kung bakit hindi niya pa ako sinasagot dahil sa pagiging aswang nila. At kaya niya ako iniiwasan dahil baka raw magalit ako kung malalaman kong aswang siya. Ayon sa kanilang angkan, dapat kauri lang nila ang kanilang pwedeng mapangasawa at pakakasalan. Kaya natatakot daw siya na baka malaman ko at tumanggi akong maging kauri nila dahil ayon sa kanilang batas, ang taong kanilang iibigin o mapapangasawa dapat maging kauri muna nila. Ngunit pag ito ay tumanggi o umayaw, kamatayan ang magiging hatol nito at magiging pagkain nila. Habang nagpapaliwanag sa akin si Carlota, ay walang pag-aatubiling nagpalit ito ng anyo bilang itim na aso. Ito ang kauna-unahan kong makasilay ng hindi pangkaraniwan. Ito na ba ang sinasabing aswang? Sobrang nakakatakot na nilisik ang mga mapupulang mata nito at mahahaba ang mga pangil na anumang oras handang umatake. Dagdagan pa ng nakakilabot na anyo at mahahaba nitong kuko habang patuloy na naglalaway. Ngayon, Raymond, nakita mo na ang tunay kong pagkatao. Sabi nito sa akin at sa isang iglap, bumalik ito sa pagiging tao. Sinabi nito sa akin na ngayong alam ko na ang kanyang lihim at maging ng kanilang lahi, nasa sa akin na raw ang pagpapasya kung anong pipiliin ko. Sa ngayon daw, may karapatan pa akong mamili dahil hindi pa niya ako sinasagot at yun ang dahilan
kung bakit hindi pa niya ako sinasagot. Dahil sa oras na tanggapin niya ang pag-ibig ko, wala na akong pagpipilian pa, kundi ang maging kauri nila o ang maging pagkain nila. Sinabi niya rin sa akin na oras na pinili ko ang sarili ko, hindi na niya ako makikita pa. Ngunit pag pinili niya ako, ibig sabihin nito, handa akong maging kauri nila upang maging asawa niya. Binigyan niya ako ng 3 araw upang makapagdesisyon, at paglipas ng 3 araw na hindi ako bumalik, ibig sabihin raw, mas pinili kong maging tao at hindi ang maging asawa niya. Pagkatapos namin mag-usap, ay umuwi na nga ako, at hanggang makarating ako ng bahay, ay hindi pa rin ako makapaniwala sa lahat-lahat na aking natuklasan. Hindi pa rin ako makapaniwala na totoo nga ang aswang at totoong umiiral ang mga ito. At dahil sa mga ipinagtapat sa akin ni Carlota, ay hindi ko na alam ang aking gagawin, lalo na ang 3 araw na ibinigay niya sa akin. Mahal ko siya. Sobrang mahal na mahal. Pero kahit kailan, hindi ko maisip maging kauri nila o maging aswang na kumakain ng tao. Naguguluhan ako. Bakit ba sa dinami-rami ng babaeng makikilala ko at mamahalin ko, sa isang aswang pa ako umibig? Dahil sa sobrang sakit ng ulo ko sa mga nangyari, ay nakatulog ako nang hindi naghahapunan. Kinabukasan, maaga pa lang, matamlay na ang katawan ko at walang ganang kumilos o kumain man lang. Naisip ko kasi ang mga sinabi ni Carlota at yung 3 araw niyang palugit. Mahal ko siya. Pero paano? Ayaw ko maging aswang at maging alagad ng dilim. Mga bandang 10:00 ng umaga, dumalaw ang mga kaibigan ko sa bahay. At tulad nga ng dati, nagaya ang mga ito ng inuman, kaya walang pag-aalangang pumayag ako. Nais kong magpakalasing upang makalimutan ko ang problema ko. Nang mga oras na yon, todo inom ako ng alak at nagpapakalasing hanggang sa dinulod ko nga ang aking sarili sa paglalasing ng araw na yon. Mga bandang 2:00 ng hapon, nagsiuwian na ang mga kaibigan ko. Ako naman, halos gumapang na sa kalasingan. Pakiramdam ko, umiikot na ang paningin ko at sumusuka din ako sa sobrang kalasingan. Nakatulog nga ako at nagising ako nang maramdaman kong may taong nagpupunas ng aking katawan gamit ang basang-basahan. Nang imulat ko ang aking sarili, nakita ko si Carlota na pinupunasan ng mukha ko ng basang-basahan upang mahimasmasan at nagluto ito ng lugaw upang mapakain ako. Todo ang pag-asikaso nito sa akin ng gabing yon at katabi ko pa ito hanggang sa pagtulog. Kinabukasan paggising ko ay kaagad ko siyang hinanap sa loob ng bahay. Ngunit hindi ko siya makita. Inakala ko lang na nananaginip lang ako dahil sa sobra kong kalasingan. Ngunit nakita ko ang pinaggamitan niyang planggana at basahan, pati ang lugaw sa kaldero. Ibig sabihin, lahat ng nangyari kagabi ay totoo at hindi pa naginip lamang. Nang pakiramdam ko na medyo nahimasmasan na ako, ay tumungo na muna ako sa bukid upang tignan ang aking mga pananim at maaga ring umuwi upang magpahinga. Medyo matamlay pa rin kasi ang pakiramdam ko at medyo wala akong gana para magtrabaho. Kinahapunan, dala ng mga iniisip ko, ay uminom ako mag-isa at nakalimang bote ako ng alak, sapat sa isang tao upang malasing na naman ako at umikot ang aking paningin. Kinagabihan, nagpakita na naman si Carlota sa akin at tulad kahapon, inalagaan niya ako. Pinunasan ng basang-basahan ang buo kong katawan. Ngunit sa pagkakataong ito, dala ng aking kalasingan, ay may nangyari sa amin.
Kinabukasan, nagising na lang akong katabi ko pa rin siya at pareho pa kaming mga walang saplot sa katawan. Alam kong ito ang parehong una namin, kaya ganoon na lang ang paghingi ko sa kanya ng patawad. Ngumiti naman siya at nagsabing wala raw akong kasalanan dahil pareho naming ginusto ang lahat ng yun. Bumangon na nga kami at nag-ayos ng mga sarili. At nang matapos kami mag-almusal, ay inihatid ko siya sa kanilang sitio. Medyo tumagal naman ako doon dahil nalibang din ako sa pakikipagkwentuhan sa kanyang mga magulang. Nang magbabandang 6:00 na ng hapon, ay nagpaalam na nga ako sa kanyang mga magulang. Hinatid naman ako ni Carlota sa labasan ng kanilang sitio at nang akbang tatalikod na nga ako upang umuwi. "Raymond, saglit!" Bigla niya akong nilapitan at mahigpit na niyakap at hinalikan. At nakita ko dito ang pagtulo ng kanyang mga luha at nagsabi na mahal niya ako. At bukas na raw ang huling araw na ibinigay na palugit sa akin upang magpasya. Niyakap ko naman siya at hinalikan at nagpatuloy na sa pag-uwi. Naalala kong bukas na nga pala ang pangatlong araw ko upang magpasya. Pagdating ko sa bahay, ay dumiretso ako sa aking silid at nahiga. Ngunit kahit na anong pilit kong ipikit ang aking mga mata, hindi pa rin ako makatulog. Naalala ko tuloy ang palaging pagpunta ni Carlota sa tuwing lasing na lasing ako upang alagaan at ipagluto. Naalala ko ang mga unang araw naming magkakilala at ang kanyang mga ngiti at mapupungay na mga mata. Walang duda na sobrang mahal ko siya. Ngunit handa ba akong maging kauri nila? Patuloy kong pag-iisip hanggang sa hindi ko na malayan na nakatulog na pala ako. Kinabukasan ay maaga akong nagising. Nagayos ng sarili at pagkatapos kong mag-almusal ay tumungo ako sa aking mga magulang at mga kapatid upang bumisita. Pagdating ko nga sa magulang ko'y nagmano ako at nakipagkumustahan hanggang sa umabot na ako ng tanghalian sa pakikipagkwentuhan. Doon na rin ako nananghalian at yun na naman ang araw na nakasabay ko ulit sa pagkain ang aking mga magulang at mga kapatid. Mga bandang 3:00 na ng hapon nang ako'y magpaalam sa kanila. Pagkatapos ko sa mga magulang ko, ay tumungo rin ako sa bahay ng mga kaibigan ko upang kumustahin sila. Medyo napainom pa nga ako dahil hindi ko maiwasan ang mga ito. Pero ng araw na yon, kontrol lang ang pag-inom ko at pakikisama lang. Nang bandang mag-6:00 na ng hapon, ay nagpaalam na ako sa mga ito at nagpatuloy na sa pag-uwi. Ngunit hindi ako umuwi ng bahay. Bagkus, uuwi ako sa sitio nila Carlota. Bahala na, pero buo na ang desisyon ko. Mahal ko siya at kahit anong mangyari, hindi ko siya kayang mawala. Kaya nakahanda akong gawin ang lahat-lahat. Makasama ko lang siya. Nagmadali na nga ako sa paglalakad upang makarating agad sa sitio nila. Malayo pa lang ay tanaw ko na si Carlota na naghihintay sa akin sa bukana ng kanilang sitio. Nang makita niya rin ako, ay tumakbo na rin ito papalapit sa akin. Pareho na kaming tumatakbo sa isa't isa at nang malapit na ay mahigpit kaming nagyakapan at naghalikan. Halos mapuno na ang mga mata namin sa aming mga luha. Akala ko, hindi mo na kababalikan pa, Raymond. Mahal kita, Carlota. Sobrang mahal na mahal. Sinabi ko sa kanyang, buo na ang desisyon ko na maging kauri nila dahil hindi ko kayang mawala siya sa akin at sobrang minamahal ko siya. Pagkatapos namin mag-usap, ay nagpatuloy na nga kami sa kanilang bahay upang formal na ipaalam ito sa kanyang mga magulang. Kinagabihan ay isinalin na nga sa akin ni Carlota ang itim na bato upang
maging isa ring aswang na bangkilan. Bago niya inilipat sa akin ang itim na bato, ay ipiniliwanag niya muna ang antas ng tatanganin kong kapangyarihan. Ayon sa kanya, ang lahing bangkilan ay nabibilang sa mataas na uri ng mga aswang. May kakayahan ito magpalit anyo sa kahit na anong nilalang ng dilim, at may taglay ng liksi at bilis sa pagkilos at lakas na hindi matutumpasan. Nang maipaliwanag na niya ang lahat-lahat, ay buong puso kong tinanggap ang pagiging kauri nga nila. Doon na nga ako tumira sa poder ng kanyang mga kauri, at paglipas ng ilang araw ay inihanda na ang araw ng aming kasal. Kinabukasan ay abala ang taga-sityo sa paghahanda sa aming kasal. Maya-maya pa'y nakita ko ang sabay-sabay na paglublob sa mga katawan ng 5 tao sa mga naglalakihang mga kawa na kumukulo. Habang isinasagawa ito ng mga aswang, ay walang humpay ang pag-alulong ng mga ito, tanda ng kasayahan at pagbubunyi. Nang matapos nila itong ilublob sa kumukulong kawa, ay walang awang pinagpira-piraso na parang karne ng baboy at niluto sa iba't ibang putahe. Mayroong kaldereta, adobo, sinabawan, at nang mga luto na nga ito, kahit ako'y hindi mapigilan ang matakam dahil sa sobrang sarap ng amoy pa lang nito. Marami ang aming bisitang dumalo. Ang iba ay mga kalahi rin namin, ngunit ang iba naman ay kaibigan sa ibang uri ng mga aswang. Natapos din ang aming kasal, at bilang asawa ng prinsesa ng mga aswang, kami na ang ipinalit na mamuno sa aming angkan ni Carlota, dahil matatanda na rin ang kanyang mga magulang at hindi na kayang mamuno pa. Bilang bagong pinuno ng angkan, ay iuutos ko sa aking nasasakupan na tanging mga masasamang tao lamang ang aming bibiktimahin, tulad ng mga mamamatay tao at mga politikong magnanakaw sa gobyerno. Dahil sa aking mga kautusan, kahit na mga aswang kami, ay malaki ang aming naitutulong sa mga tao upang mapanatili ang katahimikan at kapayapaan. Isang araw, may nakarating sa akin na balita na may mga rebeldeng namiminsala di umano sa baryo at walang awang pinagkukuha ng mga ito ang kanilang mahalagang mga ari-arian. Dahil sa aking mga narinig, ay agaran ako at iba kong mga kasamahan na tumungo sa baryo upang magmasid at alamin ang katotohanan sa balitang narinig ko. Pagdating nga namin sa baryo, ay nakita namin ang mga taga-baryong kasalukuyang nag-aayos ng kanilang mga bahay na sinira ng mga rebelde. Nakita ko ang gamit ng mga ito na nagkalat pa sa labas ng bahay at tila nilooban ng mga magnanakaw. Napansin ko rin yung mga kalalakihan ay nakaranas ng pambubugbog sa kamay ng mga rebelde. Kaya ganun na lang ang galit ko dahil ramdam ko dito ang awa sa kanilang mga sinapit. Nang mapatunayan ko ang totoong nangyayari sa baryo, ay umuwi na nga kami sa sitio upang sabihan ng aking mga nasasakupan tungkol sa paglusob sa mga mapaminsalang mga rebelde. Nang gabi ngang yun, ginalugad namin ang bundok sa di kalayuan sa baryo at saktong naroroon pala ang mga rebelde. Doon sila nagkukuta, kaya walang pag-aalangan namin itong sinugod. Sa isang iglap, nagkaroon ng labanan, ngunit kahit anong gamit ng mga ito ng kanilang mga baril, ay walang panama sa angking bilis at liksi ng aming pagkilos. Kaya ilang minuto lang ang lumipas, natalo na namin ang mga ito. May ibang nakatakas ngunit hinayaan na lang namin upang tumanda sa mga ginawa nila. Nang masigurong natalo na namin ang pangkat ng mga rebelde, ay bumalik na nga kami sa sitio. Marami ang aming mga nabiktima ng gabing yon, kaya marami kaming mga nakaimbak na mga pagkain at sa tansya ko, aabutin din ng ilang buwan bago ulit kami maghanap ng aming makakain. Lumipas sa mga araw
at naisipan kong bumisita sa baryo upang makita ang kanilang sitwasyon. At natuwa naman ako dahil bumalik na ulit ang katahimikan sa baryo. Nagtataka man ang mga taga-baryo kung bakit wala ng mga rebelde ang nanggagambala. Ngunit ipinagpapasalamat na rin nila ang ganon. Pero ang hindi nila alam na dahil sa aming angkan kung kaya't nabigyan sila ng kapayapaan at katahimikan. Ngunit dumating sa aming angkan ang mga pagsubok na hindi namin inaakala. Yung isa pala sa nakatakas na rebelde sa pag-atake namin ay pamangkin ng isang albularyo, kaya ito ay gumanti sa amin. Isang araw, may balita na namang nakarating sa akin tungkol sa 3 kalalakihang nagnanakaw ng mga kalabaw at dinadala sa looban ng gubat upang doon ay katayin at ibinebenta sa palengke ang mga karne nito. Dahil sa ganoong ginagawa ng mga magnanakaw, ay marami sa mga magsasaka ng baryo ay nawalan ng makakatuwang sa paghahanap buhay sa bukid. Upang makatulong sa mga taga-baryo, ay hinanap namin ang mga salarin upang patayin at maging dagdag sa aming mga pagkain. Nang sumapit na nga ang takip silim, ay nagpalit na kami ng anyo ng iba ko pang kasamahan at tumungo sa masukal na kakahuyan. Pagpasok namin sa looban, ay may naamoy kaming sariwang dugo, kaya agaran namin itong tinungo, ngunit ang hindi namin alam na patibong lang pala ito sa amin ng albularyo. Nang makarating na kami sa kinaroroonan ng 3 kalalakihan, ay biglang nagpakita ang albularyo na lolo ng isa sa mga magnanakaw ng kalabaw na siya ring dating rebelde. Kayo pala ang mga aswang na sinasabi ng apo ko. Kung gayon, humanda kayo dahil ako si Tino ang tatapos sa inyo. Pagkasabi ng matandang albularyong yon, ay nag-usal ito ng walang pagdadalawang isip na sumugod sa amin. Nagkaroon nga ng matinding paglalaban sa pagitan namin kontra sa albularyong yon. Habang patuloy kami sa pagsugod, ay walang kahirap-hirap niyang napapatay ang iba kong mga kasamahan dahil sa may mga usal itong ginagamit sa amin. At aaminin ko, kahit ako ay natalo niya dahil sa kanyang galing sa pagiging albularyo at mga buhay na salita. Hindi basta-basta ang matandang ito dahil may mga alam sa usal at mga buhay na salita at pamako. Hanggang sa 3 na lang kaming natitira, ngunit patuloy pa rin kami sa paglaban. Walang ano-ano'y sabay naming sinugod ang matandang yon at sa paglusob namin, natamaan ako ng kanyang iwinasiwas na itak. Ngayon, aswang! Nadaplisan ka na ng itak ko na may lason at usal. Paniguradong mamamatay ka na o di kaya'y mababalda. Sumubsob nga ako sa lupa. Kaya nang makita ako ng 2 kong kasamahan, ay tinulungan nila ako. Tinulungan ako ng isang mailayo habang yung isa ay matapang na nakipaglaban sa albularyo. Ngunit habang nakikita ko ito na nakikipaglaban, habang lumalayo kami, ay nawalan na lang ako ng malay. Nagising ako na nasa aming sityo at nakahiga sa aking higaan. Akmang tatayo ako, ngunit nagulat ako dahil hindi ko na maigalaw ang aking katawan. Kaya nang makita ako ni Carlota, ay lumapit ito sa akin at nagsalita. Raymond, hindi mo pa may gagalaw ang iyong katawan dahil naparadisa buhat sa mga pinsala mo at sa ginamit sa iyong may lason. Dahil sa aking narinig, ay naalala ko ang sinabi ng matandang albularyong yun. May usal at lason ng kanyang itak, kaya hindi ako makagalaw. Alam kong matindi rin ang galit ni Carlota sa taong yon dahil isa sa napatay nito ay ang kanyang tiyuhin. Dahil sa nangyari sa akin, ay pinili ko na lamang na sarilinin ang aking mga iniisip. Basta ang mahalaga ngayon
ay gumaling ako kaagad at babalikan ko ang albularyong yon upang pagbayarin sa kanyang ginawa sa mga kasamahan ko. Ilang araw rin akong naparalisa. Mabuti na lang, may pinainom sa aking mga gamot ang mga magulang ni Carlota at nawala ang lason sa aking katawan. Subalit mga ilang araw pa bago ako lubusang gumaling at lumakas. Lumipas pa ang mga araw at tuluyan na nga akong gumaling. Nagpatuloy ang aming tahimik na pamumuhay at iniwasan na lang namin ang albularyong yon dahil sa hindi namin ito kayang labanan. Ngunit hindi namin inaasahan na matutuntun nito ang aming sityo at buo ang loob nitong ubusin ang aming lahi. Nang makita ito ng mga kasamahan ko, ay walang pag-aatubiling lumusob ito sa albularyo. Ngunit talagang biyasa at maraming aral ang albularyong ito. Kaya malakas ang loob na lumusob sa aming teritoryo kahit na mag-isa lamang. Nakikita kong walang kahirap-hirap niyang napapaslang ang aking mga kasamahan. Lahat ng sumusugod sa kanya ay pinuputulan niya ng ulo. Dahil sa ganong pangyayari ay kumonte ang aming bilang dahil talagang malakas ang albularyong ito at walang awa kung pumatay. Dahil sa aking nasaksihan ay umalab sa aking puso ang galit at puot sa albularyong ito at kahit na nangihina ay pinilit kong makipaglaban. Sa isang iglap, nagpalit ako ng anyo bilang isang mabangis at dambuhalang aso at walang sinayang na oras at nilusob ang albularyo. Ngunit nang makita niya akong palusob, ay mabilis niya akong pinagsusuntok at sinipa. Napatilapon naman ako at akmang tatayo pa, kaya inalalayan ako ng mga magulang ni Carlota. At nang makaupo na ako sa gilid ng puno, ay walang pag-aatubili ang mga ito na nagpalit ng anyo kasama si Carlota at nilusob ang albularyo. Kahit na nangihina, pinipilit kong makaipon ng lakas upang makatulong kina Carlota. Maya-maya pa'y nakita kong inundayan ng saksak ng albularyo ang mga magulang ni Carlota at nawalan nga ng buhay. Nang makita ito ni Carlota, ay sumugod din ito sa sobrang galit kaya hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik pa at umatake na ulit ako. Dahil sa sabay naming pag-atake ni Carlota, ay nasaksak ko ang tagiliran ng albularyo at nagtamo ito ng malubhang pinsala. Ikaw pala si Raymond, ang dating taong piniling maging aswang. Wala kaming ginawa sa iyo, Tatang, upang ubusin mo ang lahi namin. Mga kampon kayo ng kadiliman, kaya nararapat kayong ubusin. Dahil sa kanyang mga sinabi, ay mas nag-init pa ako at walang pag-aatubiling sumugod ulit. Nang makita ni Carlota na susugod ako, ay umatake din ito, kaya sabay kami ngayon na umaatake sa albularyo. Tumayo naman ang albularyo at tila nag-orasyon at may inuusal, kasabay ng pag-ihip nito sa kanyang hawak na itak. Nang malapit na kami, ay nagpambuno kaming tatlo. Kaliwat kanan ang ataking ginawa namin ni Carlota. Pero kahit nasugatan na ang albularyo, ay patuloy pa rin ito sa pagwasiwas ng kanyang itak na hawak. Sa isang iglap, natamaan si Carlota sa katawan, dahilan upang mapaluhod ito sa tinding tinamo. Nang makita kong ito, ay duguan at sinugod kong muli ang albularyo ng ubod lakas at sinakmal sa leeg. Ngunit bago ko pa ito magawa, ay dumapo na sa mukha ko ang kanyang kamao, kasabay ng malakas nitong pagsipa sa akin, dahilan ng pagkatilapon ko ng malayo. Sa tindi ng pinsala kong tinamo, ay pakiramdam ko'y nayupi ang aking tadyang, ngunit pinipilit ko pa rin bumangon dahil nakita ko ang albularyong nilapitan nito sa Carlota at walang awang pinutulan ng ulo. Naguunahang tumulo ang aking mga luha sa aking mga nakita. Ang babaeng aking minahal
Ngayon ay wala na. Kasalanan ba namin maging aswang kami? Kahit hindi naman kami ang uri ng mga aswang na namiminsala sa mga tao. Nakita ko ang albularyong pinagsusunog nito ang aming mga bahay at kitang-kita ko na pati mga kabataan sa aming sitio ay hindi niya pinakitaan ng awa at pinatay. Malupit ang taong ito, mas malala pa sa totoong aswang. Walang puso, walang awa. Bulong ko sa aking sarili at pinilit kong bumangon. Nang makaipon ako ng lakas, ay ubod ng bilis kong inatake ang albularyo. At dahil sa hindi niya namalayan ng aking pag-atake, ay nasugatan ko ulit ito ng malubha. Dahil sa aking ginawa, ay napaluhod ang albularyo at napasukan ng dugo. Ngayon, pareho na kaming may mga pinsala. Ano albularyo? Sa tingin mo ba, hindi mo pagbabayaran ang mga ginawa mo sa sitio namin? Pagkasabi ko'y sumugod akong muli sa albularyo at walang pag-aalangang dinukot ko ang puso nito. Ngunit kahit nangihina na rin ang albularyo, ay nagawa pa nitong maundayan rin ako ng saksak sa aking tagiliran. Dahil sa pagdukot ko sa kanyang puso, bago ako nito masaksak ay binawian na ito ng buhay. Ngunit hirap na rin akong makagalaw dahil sa aking pinsalang natamo. Hindi ko pa rin lubos maisip kung bakit humantong sa ganoon ang aming katapusan. Gayong naging kasangkapan din naman kami upang mapanatili ang kapayapaan at katahimikan sa buong baryo. Nilibot ko ang aking paningin sa buong paligid at nakita kong unti-unti nang tinutupok ng apoy ang buo naming sityo. Ngayon, tuluyan na nga mabubura ang aming lahi kasabay ng pandidilim ng aking paningin. Wakas.